kan. Skip daw ang makipag-usap. Sabi nila yun. Dapat andyan siya. Follow up. Ha? Dapat andyan siya rin. Si, Si Leo. saan? Dapat andyan siya kung Ayun, mag-usap. umuwi na naman. Hindi ka pumunta na nga dito sa dumaan. Si kuya daw makipag-usap ka. Loko. Dapat dalawa na sila nito. Oo. Umaga na daw yun nung may kausap. Siyempre, madaling araw. Philippine welder. Mantap. Apa-apa welding dia pandai. Duduk saja, ada orang welder yang potong, pasang, dia yang welding. Simpan air, baru kata dia tidak hangus. Amoy.